ay aakyatin natin itong Basyaw Mini Park. At ngayon andito din si Kapitan Bernard at sasaman tayo doon na papunta sa taas. Madulas dahil basa. Dumadaan tayo sa video. Hindi masyadong basa, no? Narating din natin itong itaas. Settlers. Ayun, bata. Yung mga traditional na ng Pilipino na nagmamano yung kabataan sa mga nakakatanda. At ito ay tanaw natin yung pong pinaka-beauty ko ito itong Mandaon. So malapit ito dito sa Globe. Smart. Napagitna po ito ng yun naman ay Globe. So yan, nakita po natin pinaka-beauty. At yan nga po medyo nahingal po tayo dahil matarik po ng konti yung lugar. Pero dito po is overlooking where face mask, observe social distancing. So meron ditong ito nga barbecue, meron din pong soft drinks at konting mainom. Ayan, ito yung kabuhang bahagi. Ayan, yung pinaka table naman, lamisa. Ito ay sakop ng Barangay Laginbanwa, Mandaon, Masbate. At dito lang ito yan sa lalawigan ng Masbate. Dito yung ito yung pinaka-beauty. Ito po yung pinaka-beauty nitong Basyaw Mini Park. Ayan. Ayan sila Kapitan na Kapo, kaway-kaway. Ayan. so, dito yung ano po masasabi nyo dito sa lugar ang Basyaw ba, no? Basyaw ang tawag po dito. So kumusta naman? Ano naman po ang inyong ikangay masasabi sa inyong napakagandang lugar? Ano po? Ano po masasabi ninyo? Ito pong lugar na to ay isang magandang Parati ko kayong namamasyal dito, ma'am? Ngayon lang po. First time niyo po? Opo. Saang lugar po kayo? Ito po sa Binubong Baybay. So first time niyo pong umakyat? Opo. Makapo. Medyo nakakahingal, no? Ng konti. Opo. At ikaw naman po, ma'am? Kamusta naman yung experience natin dito sa Maganda po. So this is first time mo din po? Opo. Okay. Magkasama po ang dalawa. Magkasama po kayong Opo. dalawa. So mas maganda pag hindi gaanong yung sinag ng araw, no? Tapos ito ganyan papalubog ng araw. Dito sa gilid merong mga mauupuan sa mga gustong ikangay paaya-aya o yung magpahangin, dahil dito po ay tanaw na tanaw yung buong Mandaon. Ayan, maging dito sa bahaging Milagros. Ayan, tanaw na tanaw po natin yung pier. Ayan po, tanaw na tanaw po natin.
Hindi, wala pa yung pandemic, nagkaroon ng tree planting yung Girl Scout ng Opo. Federico Estipona Memorial High School, ang Opo. PAEMS, Opo. PAEMS. Ngayon, pa kung dito ko ipalagay yung mga punong itatanim, more than 400 ano yun, seedlings. Opo. So, nung pumunta kami dito, umakyat kami kasama yung mga estudyante at saka yung mga teachers. Yun, nakita ko rito ang potential nito. Sabi ko, maganda ito ah. Yun, simula nun, marami na pumupunta hanggang sa, nilagyan ko ng isang upuan, tapos cottage. At tumuloy-tuloy na hanggang sa itong pandemic nga. Maraming pumupunta rito, maabot ng mga 200 persons every day ang umakyat dito. Medyo matumal na ngayon dahil hindi maintindihan yung panahon, biglang uulan, biglang ano. Pero kahapon marami rin pumunta, nasa 50 lang siguro kahapon. Minsan 100 tao. Marami pa kaming ano rito. Meron naman ditong barbecue. Nakaka-relax paggabi, para kang ano rito. Para kang hari. So ano pa po yung plano ninyo dito sa ikangay parking na ito, dahil sa kanya sabi nyo is napakarami. Siyempre alam naman natin na dadami pang dadari yung face dito. Sila mismo ang umano eh. Sila nagpo-promote yung mga pumupunta rito. Inaano nila sa mga kaibigan na pupunta na naman, kaya dumarami. So ano po yung ano nila dito po, may entrance ba? May Actually, meron, dati wala, pero nung February 1, nag-umpisa ako. Opo. Kasi talagang marami na sa maintenance. naglilinis. So, sa mga bata, 10 pesos, saka 20 pesos sa mga adults kasi parang mga upuan, sa tubig, sa CR. So, parang maintenance lang yun. Opo. Pero kumpleto naman tayo sa pagkain. May hotdog, may barbecue, may lumpia, may soft drinks, may mga beverages din. So ilang buwan pa lang po ito nag-operate, Kap? Nung December nag-operate na ito eh. Dito nga kami nag-New Year naman. Dito pa umaga kami rito, madaming tao rito. Kaya lang maulan lang, pero okay lang naman. Malamig lang talaga rito paggabi. Kap, pwede po kayong mag-imbita at sa ating pong manunood ngayon para at last ma-promote ninyo itong inyong napakagandang lugar. Inanyayahan ko po kayong lahat na subukan yung umasyal dito sa Sitio Basiao, Mandaon, Masbate. Boundary po ito ng Poblasyon Mandaon at saka Laging Banwa, Barangay Laging Banwa. So napakadali lang, accessible yung daanan, napakalapit lang. Ang iba nga pumupunta rito, naglalakad lang galing ng poblasyon kasi nga kadugtong lang. Napakalapit lang, kunting challenge lang paakyat, tapos nakikita mo na yung buong kapaligiran ng Mandaon, poblasyon. Maraming barangay ang makikita mo. Halos ang Sibuyan, makikita mo yung, basta maganda lang yung panahon, kita mo yung napakataas na bundok ng Sibuyan Island, pati yung Boracay, Aklan doon kita. Saka meron tayo rito may plano rin kami rito, maglalagay kami ng zipline siguro for the future. Zipline, napakaganda rito. Tsaka yung hotel siguro para sa mga tourist. May plano na rin kami na maglagay ng hotel, pero nag-ipon pa, medyo wala pang Mga cottages lang. Cottages Parang lang. kawayan na native type of cottages. Pero maglalagay talaga kami ng parang function hall. Na kung saan pwedeng mag-held ng mga sinyag or birthday, kasal. Actually meron nang nag-hire nito eh. Dalawa na nag-ano rito na birthdayhan eh. Sa lugar na ito po. Marami enjoying yung mga bata rito. Kasi nga parang naiiba, para kang nasa Tagaytay na nasa Baguio. Yun naman. Kaya subukan nyo lang dito at hindi naman kayo magugutom dito. Kompleto tayo. May tubig. Actually may falls pa nga dyan. Hindi ko muna inaano kasi saka na lang. May paliguan din pa rin dyan. May falls. So sana subukan nyo pumunta dito para makita nyo. At nang masasabi nyo, ay may Tagaytay rin pala sa Mandaon proper. Yun po ata nakasama natin si Barangay Captain Bernard Barido, ang siyang kapitan o punong barangay dito sa Barangay Laging Banwa, sakop ng Mandaon, Masbate. At syempre kasama namin yung kanyang pamilya. Eto si Kapitana Kap. Yan. Ayan po. Ayan po.
Yung anak po nila is nag-campaign din po. At ngayon po ay narito kami upang ipakita po sa inyo yung tunay na kagandahan ng Basiao. At ito po ay sakop ng bayan ng Mandaon. At mula naman po dito sa Lagin Banwa, Mandaon, Masbate, ako po si Bombo Jess Igan Parion. Ewan ko kung may